Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is August 3. Oy, nagpapadayon lagi hapon yan na, Domingo nga adlaw ha. Tigam ni niyo. Oo, upo din it Saturday, Sunday, alas 8 nga alas 5. So naan mapa rehistro, di ako milik tanawan. So yan ang adlaw, masingat kita yan dito lot kada luyo. Mga utanon lot ito na aton yan na pagbibirahan. Tagpera. 100 sa kaputos. Tigam manini din. Perang kidya ngayon, 50 kilo. Pasa? 14 kilo. 140. 140. Sibuyas, 160. Laso na, 160. Tologis. 150, 140. Pamienta. Mantika, agitian kilo. 303. Amanin XL. Adi ang large, 290. Pula, 550. Perang kamote, oy, 50. Ang sipi, 20. 70 ang kilo. Ang tarong, 100. Pintang kong tagperang butok, tag-10, tag-20. 180 kung ang kilo. Adi nga, beans. Tag-20. Ito, pero man butok. 40. Alubati. So, amo itong dinhit mga presyo, itong mga utanon. Adi na hindi haluyo ha. Itong agora. Mopay kay maro ka na merkado loy. Mopay kay napasugo ka loy. Di man din. Mopay kay nasusugo mo na. Ha? Ayun na pala, God bless. Oy, nagpapadayon lagi hapon yan na, Domingo nga adlaw ha. Tigam ni niyo. Kutob pizza Gisline ni. Ha? Oo, upo din it Saturday, Sunday, alas 8 nga alas 5. Ada kay Adilain din dito may atubangan nito na police station ang mapa rehistro. Di ako milik tanawan. Ay. Ayan ang adlaw. Mano Andres. Hello. Oh, lokot kay mo ripong na nga di oh. Lapo na kung magamaagi ni Hermano bunga ni Mana Serena. Wala ka raw. Maripong na oh. Oh, biniltaan na kita kay nabili na natin magkuhan. Oy, sangkay. Ala to na yabi. So yan ang adlaw, masingat kita yan dito lot kada luyo. Ito atong kukulat. Ay kato, masingat din kita lot diha. Luyo. Mga utanon lot ito na aton yan na pagbibirahan. Ha? Oo, andito luyo mga utanon lot yung tagpera. Okay. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sankey Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place. He lifts the Okay, pwede na kita magyakan rin na music. Okay, already dito music. May dito music. Hindi na mga kabularan. Sunod lot nga Domingo. Mga bulad lot at bibirahan, tagpera, mga klaseng bulad. Di man mga sugod kayo din ni perat mais. Tagpera nga mais. 100 sir. Ha? 100. 100 to sa kaputos. Amo yung sweet ano? Sweet corn tinga manini din. Ha? Alang-alang. Alang-alang lainin. May kala ano, sweet corn. Mga dilan dili ha. Tingin na lang alang, tag 100 ang putos. Oo. Di man ni Justin. Justin. Tigain ka. Ikaw mo timuyab ba? Paray. Ano yung masawa? Ano yung masawa? Aray pa. Manami din itong mga kuwan, no? Tagperang kidya ngayon. Size out 50. 50, tiga man din. Bulag. Bulag ba?
50 sa 50 kuan kilo kilo ito sa 50 kilo adi na pagkano na kita didi tagpiram tinin tag 16 kilo ang tadi hindi na mawakya na lagi mga presyo tadi tagpira ha hindi para kumarami ng presyo Kalabasa? oh 14 kilo. tag 40 kilo an pitsay 140 an kilo ang tadi 100. Increase sa yan ang mga comprado. ano okra Ako din okra 100. okra tadi Ang palaya. ang palaya 140 ang tadi ang pipino 60. tag 60 mamay kala ano uy adi gyapon ni mga harang magrasa tira di harang pwede gyapon kilaw ano pwede gyapon kilaw ang harang tagperan ko ang sibuyas 160 ang kilo ang kamatis tag 52 sibuyas 160 parehas la digap nga ako ano pa ini an lasuna 160 160 taguro 160 ano ang sugad hindi ano sa ka kuan pera tulogis ata detektor man inin 150, 140. 150 and 1/4 ang kuan ang pamienta dililuwag yung karoyag ni mga kabunayan anta din na sukat pero sa dadi nyeri loy ano pa paburo video ano ka ayun spy kung ano yung KGB squadron ano naman ito damo natin napalit pinalitiyahin po sit mga por lo menos 80,000 500 200 size mo pa kay maro ka na merkado loy yung tutot doon ka ting masawa oran mo pa kay napasugo ka loy natural pipinan mo bitali ay nataat dito di man yan mo pa kay nasusugo muna ha? Ayun na pala, God bless. Mo pa kay nagbibit-bit pa, di ka KGB tiya member to niya Platon Squad sige hinay ito ko mantika ade sir tagpira 80 tag 80 ang kilo uy adi tira mga kabunayan yun yung mga kabunayan napagana ni pagkaon ano okay basta yung magsusura tag 303 man yung XL XL adi ang large tag 290 okay adi lang didi ha adi lewatan ang tag 280 tag 260 250 ang tadi ano sa katre ang koan ang pula 550 ha 550 ay pagkita nalibot ka malibot kita uy adin kalamay amo yan unan amon mga balon una ba kaya naman ngipon nagkakatutubod Bukarilyo may dalibot ka Purias gupito matagtutubures na di Bukarilyo Burias adin manit marasa ang pinarutan na ito Adi. Adi. Mano. Ano pa yung latik-latik? Adi ano pa yun hiya? Kuko bar. Anta adi. Anong ngaran adi? Ha? Kamuti kindi. Umamay ka lahat ano asin tagpira na asin ang adi 20 na to sir 20
Amo yung presyo. May dalog dito ba ang mga pinundok-pundok ang tag-gis-gis oh. Ayan pa, main kita. Di pakyan kita didi. Kamote man, tagpirang kamote. Oy, tagsipunta. Oy, ang tadi, ang sipi. 20. Adi. 70 ang kilo. Ang tarong. 100. Oy, 100. Ay mga maghusay adila ka mo didi ha. O yung tangkong tagpirang butok. Ready pa kalaso ya, oray na lang. Oo, tagpira man. May tag-gis, tag-20. Saan kay Tonyo? Uy, ano labtog, tag-pera? 300 kilo. Tag 300 ang kilo. Anta, oo. Anta di? Repolyo? Oo. 180 kuno ang kilo. Adi nga, beans. Ito nga beans, kilo to, tag 20. Tag 20. Oo. Tag 20. Ganado. Mas mahal kaya kaya po Mga mahal-mahal gihapon ano. Ay, labi na ano nga ano, kana pag-uuran. Kasi iba, masirap kaya po. Basta masirak ano. Oo, oray yan ang mga kasukan, mga daon-daon. Oray nga rin pa ko namon, kaya masirap ko ng buhay. Ito, pero man butok. 40. 40. Ha? Lubati. Alubati. Awa mo nga itong alubati. Mamay ka lang ito. Lubati. Alubati. Para man ito ano? Tinula. Tinula. Alubati. Oo. So amo itong dinit mga presyo. Itong mga utanon. Adi na hindi haluyo ha. Itong agora. So nakapan makiang naghihapon. Pero pan ko na di buto. Kaitan sang kaiton yung mga. Bagat taga dito ay charot ha. O di rin mga presyo lahat aton balit. Ha? 140 ang kilo. Oo. Sige mana. So adi na didi ha mga utanon dapit didi ha merkado. Adi nira didi. Ha? Dagay sugaron talanay. Amo lain tatlo kay mangraon niya ng adlaw ha. Again, this has been your friend from another stars. Tikang didi agora. Ako'y magpapabiling lagihap na iubos na sangkay. Ako'y sangkay tunyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Okay.